kasi alam yung temperature, di ako nag-check. Kaya paglabas ko, malamig pala sis. Ang dami naman! Ano siya guys? So, nakikinig ako sa YouTube, mga podcast, para naman may parang kunyari may kausap ako. Hey everyone! Welcome back to another vlog! Papakita ko lang sa inyo guys, meron po tayo. Finally, dumating na po ang washing machine po natin. And guys, i-unbox natin to. Maliit siya pero mas malaki siya compared sa ibang nakita ko dito. Ang tanong po natin ngayon ay paano po natin siya bubuhatin papunta sa may kusina banda. So ganito siya. Meron siyang madaming madaming proseso. 15 pounds ata ang kaya nito eh. Manual. Yan, ganyan yung loob niya. Okay, para saan po ito? Ah, sa ilalim to, alam ko. Okay po. So, yan na siya guys. Sa-set up ko na po siya. Sorry, madilim dito. Wala palang ilaw dito banda eh. Ayan. So, gumagana naman siya. Nalagay ko na sa hook up. Isa lang ang problema ko. Ang drainage. Pupuntang langit ata. Tinatry kong tanggalin to. Kaso parang nakasil siya papunta sa baba. Kaya ang ginawa ko, for the meantime, dyan ka muna sis. Lulutuin ko is tapa at saka yung sausage. Init dito sa loob ng bahay pero medyo malamig na sa labas. Hindi ko kasi alam yung temperature, di ako nag-check. Kaya paglabas ko, malamig pala sis. Hindi ko in-expect. Alam mo yung ginagawa ko, para na akong 7-Eleven dito. Nung may rice na, tapos may ulam na naka-rest. Nagbe-meal prep na ako kasi hindi ko pa rin talaga masyadong kaya yung western food na, oh my gosh. Magla-lunch sila sis, Doritos tsaka sandwich. O kaya Doritos tsaka salad. Hindi ko kaya yun. Kain na tayo guys. So beef tapa, sausage, melon, tapos Welch na grape juice. Ayan. Hey guys, it's the next 2 days na po mula nung last na clip nito. So ngayon, mag-open lang ako ng another package. I got a package from Maui. Early July, pupunta sana ako ng Maui. Pero hindi na po natuloy dahil po sa ewan. Ayan, so hindi siya natuloy. So ngayon, sabi ko kasi kila tita ko nung nasa Tennessee kasi ako. Wala akong mahanap dito na doon na munggo. And black-eyed beans lang yung meron sila. Gusto ko yung munggo na binibili nila tita ko. Kasi yun yung niluluto ni nanang pag umuwi ako sa Ilocos. So, just a piece of something na from home ba, ganun. So, binilhan ako ni auntie ko. So, alam ko, ang laman nito, the munggo and chocolate. Ang dami naman! Ano siya, guys? Ang dami. Thank you. So, ito siya. Teriyaki flavored dried jerky. So, fish jerky siya. Hindi ko din expect na maganda. Inihilig ako. Hawaiian Host na honey milk chocolate macadamias. Kasi gusto ko ng Caramax. Pero hindi ko na-expect na pati ito papadala na ko. Ay, nandito na po yung aking mga munggo. Oops, I'm sorry. So, if you're wondering, ito po yun, yung munggo na binibili nila. So, 2, 3, 4, and 5. My God. Pang 2 taon na ito na supply ko. Ayan, so gustong-gusto ko yan guys. Lalo na kapag ang sahog nyo yung native na chicken. Tapos may dahon ng ampalaya. Yun, gustong-gusto ko yun. Ito pa! Isa pang gustong-gusto ko to. Ito naman, nagugustuhan ko to kapag galing si Max sa Singapore. Kung tinatanong niya kung anong gusto kong pasalubong, yung ganito lang yung gusto ko. Yung salted egg na fish skin. Ayan. Ano ba yan? Naglalaway tuloy ako. Gusto ko na tuloy kumain. Milk chocolate covered macadamias. Crisp
rice. Ayan. So, ganyan siya. May maliliit pa lang ganito. Amazing, ah. Hawaiian Host Aloha Max. Ah, alam ko to. Mga kapatid ko sa Canada, maglaway kayo. Genesis. Alam ko, favorite mo to. Ito yung Hawaiian Host na Coconut Caramax. Ayan. Alam nyo guys, nung galing ako dito sa Iowa, diba nag-visit nga kami dito sa Iowa. Tapos ang layover kasi namin is Atlanta. Sa Atlanta din kasi yung layover ng mga papunta ng Hawaii. Kita ko yung mga bata, may dala-dala silang box ng mga Caramax na ganyan. Sabi ko talaga, gigigil niya talaga ako. Pupunta talaga akong Hawaii. It's already planned na pupunta ako ng Hawaii. Kulang na lang talaga yung pagpindot ng book ng ticket. Pero unfortunately po sa kasamaang palad, may mga kailangang unahin daw. So, yun. Hindi ako nakapunta. Ano ba yan? Nag-prepare pa man din ako na ito yung outfit ko. Excited talaga ako. Tikman natin to. Kasi favorite ko tong mga to. Ayan. Wala na talaga yung diet ko. Gusto ko pa man din pumunta dun sa Hawaii para ma-meet ko rin yung pamangkin ko dun. Fish skin. Look at that. Diba? Alam niyo okay to kasi hindi siya maalat. Compared dun sa ano ba yung binibili ni Mac na brand? Yung binibili si Mac na ano eh. Yun, mas maalat yun. Ako, parang wala lang. Parang egg nga lang eh. Hindi salted. Kung ano to, kaya kong ubusin to lahat pero i-close na natin. Hindi pa ako nakapag-thank you pero nakain ko na. Last na talaga. Last na talaga. Alit lang. Tawa na natin. Ayan guys, so magluluto ko ng munggo kasi madali lang to, 30 minutes to 1 hour. Luto na lahat, pati sahog na nakalagay na. So mga 3 ganito lang yung nilagay ko. Madami na yan guys. Kayang-kaya na yan na pakainin ako. Nalagyan ko lang yan ng ground beef, tapos kale. Yan. So, ito yung prepare ko guys. Garlic, onion, ginger. Tapos nagkataka kayo bakit ano to? Ano po siya? Ground beef. Nung inano ko kasi, nung dinefrost ko kasi yung beef, tas kalahati lang yung gagamitin ko. Binoil ko na tong yung iba. So, ito yung kalahati nung binoil ko. Ayan. Para hindi ako pabalik-balik ba ng mga fresh meat sa freezer na ito to, tas ibabalik na naman na fresh pa rin siya. So, ganyan, binoil ko na siya. Tapos, yung kale, nandyan na rin. So, lalagyan natin ng kale mamaya para may crunchiness naman na mangyayari sa munggo natin. At, ito pala ay, ito na, hinawakan na lang sis. Yan, lagay natin dyan para mag-boil na siya, para maglasang meat na rin yung munggo natin. Yan. Lagay ko na yung kale. Actually, napakadami ng kale. Gusto ko kasi talaga yung madaming kale. Love ko na ang kale sis. Nakikinig lang ako guys sa YouTube. Wala naman ang kasama. So, nakikinig ako sa YouTube, mga podcast, para naman may parang kunyari may kausap ako. Kain na tayo guys. So, meron po akong munggo, and then yung aking rice. Tapos, ito pala yung nabili ko sa Walmart na pampaanghang. So, if you are here, gahanap ko ng pampaanghang guys. Ito na yung pinakamaanghang na natry ko sa lahat ng mga products dito. Walang anghang kasi. So, ito na yung pinakamaanghang. So, maanghang plus milk. Ayan, good luck po sa chan po natin mamaya, no? Mag-almond milk lang ako. Lalagay ko siya dito while watching YouTube video. Kain na tayo, guys! Hey guys, so before you go, as promised po, mag-shoutout po ulit tayo sa mga nag-comment po sa video ko na may empty apartment tour dito sa US. Shoutout po kay Sis Marichel Lazaro. Ayan, pa-shoutout daw. Ganda ng apartment mo, daming space. Tapos may basement pa. Kailangan kasi talaga dito sis ng basement. Kasi, ang Iowa kasi, mataas ang chance niya na magkaroon siya ng tornado. Compared naman sa Florida na hurricane na yan. So, kailangan may basement talaga para meron kang tornado shelter. Ganyan. So, shoutout din kay Sis Manilyn Gonzalez and then kay Rhea Joy Navales na na-excite sa aking basement.
Ayan. Ganda sana kapag doon ako sa kabilang unit. Kaso kasi nung naghanap ako ng apartment, hindi pa kasi available yung isang unit. Grabe, ang ganda dun sa basement nun. Carpeted talaga, naging man cave siya. Though mas mahal siya ha, pero okay lang din sana eh. Kung available lang sana yun nung naghahanap pa ako ng apartment. And then next na ating isa-shoutout ay si Sis Lady Jean Velonza. Hello! And last but not the least, Ikit Jonah De Guzman Cab. Ayan. So, thank you so much po sa panonood. Thank you so much guys sa pagko-comment. And if you wanna be included sa next vlogs po na ma-shoutout, just comment down below or mag-comment kayo sa mga previous na videos ko para ma-include kayo sa mga susunod na vlogs. So, yun lang guys. I hope you enjoyed watching this video. Ito lang talaga yung life dito sa US. May mga pa-unboxing lang na nagaganap. Pero, ibig sabihin nun, pag may unboxing, may gastos. Ibig sabihin nun, pag may gastos, less savings. Pero ganun talaga, pag nagsisimula tayo dito guys, medyo mahirap talaga siya. Pero, it's all worth it naman. So, yun lang guys. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayo ma-update kapag may bago tayong video. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia and I always upload sa Facebook ko. I always do updates sa Facebook ko. So, please follow me there. And until then, I'll see you guys on my next one. Bye!